Ito ang phone stand na nakabundle sa keyboard kong Logitech G613. Naghahanap ako online kung may nabibili nitong nakaseparate na holder para sana sa aking tablet. Ideal kasi itong universal phone or tablet stand dahil secure at perfect ang angle to read and type. Kakabrowse ko sa mga online shopping platform ay nakita ko itong Logitech K375S na may kasamang phone holder. Mas less ang price nito kaysa bumili ulit ako ng isa pang G613. Tingnan natin kung ito nga ba ang hinahanap kong phone stand at i-preview na din natin itong keyboard. Pero bago yan, intro muna tayo. Mga boss, kamusta? Ako po si Curious Kid. Welcome sa aking munting YouTube channel kung saan pwedeng kapulutan ng kaalaman ang pagiging mausisa. Tara, samahan niyo akong tuklasin ang mga bagay na di pa natin alam o naranasan. Like na rin ang video na to at napakalaking bagay sa akin ang inyong pag-subscribe. Simulan na natin. Dumating na ang package at i-unbox na natin ito. Ito na yung Logitech K375S. Ayun, naka-indicate nga dito yung phone stand na hinahanap natin. Bigyan ko muna kayo ng shots ng mga sides ng box. Kung mapapansin nyo ay may nakasad dito na multi-device. Ang pinaka main feature kasi ng keyboard na ito ay yung seamless switch typing between your computer, phone at tablet sa isang pindot lamang. Mamaya itetest natin yan. Isa din sa mga feature niya ay quiet comfortable typing. I assume na hindi ganun ka-clicky ang pag-type dito. Para sa inyong kaalaman, hindi rin ito mechanical. Next ay yung nakakombo nga na stand at may tinatawag silang OS Adaptive. Sabi dito na enjoy a familiar layout including your favorite hotkeys and shortcut. Mapa Windows or Mac, Android or iOS. Wireless keyboard ito at may dual connectivity, meaning ay pwede siyang via dongle receiver or Bluetooth. Sa loob ng box ay bubungan sa atin yung 2.4 GHz unifying receiver. Then, yung inaasam nating stand. Included na rin yung dalawang batteries at yung mismong keyboard. Meron din nga palang user manual. Binibida ng Logitech na 24 months ang battery life nito. Di ko lang alam kung ilang hours per day ang usage ng pinagbasehan nila. Isang napansin ko lang dito ay walang dedicated na lalagyan ng dongle dito sa keyboard. Dahil nga portable ito, ay baka ma-misplace yung dongle. Di gaya ng sa G613 ay may slot sa compartment ng batteries para sa receiver. Pero para sa akin ay hindi naman ito malaking issue. Di ko naman kasi tatanggalin yung dongle sa PC. Yung switch naman niya para ma-turn on and off ay nasa likod. Mas okay sana kung nasa gilid or mismong nasa harap ng keyboard para mas accessible. Check na natin yung feel pag nagta-type. Keyboard sound test muna tayo. Okay naman siya at average para sa akin. Hindi gaanong premium yung build niya. Kapag nakalapat sa flat surface ay medyo magalaw siya. Ma-advise ko na gamitin yung keyboard legs para stable. Nandito sa taas yung tatlong switch para lumipat sa ibang devices. Ito ang size comparison nito sa G613. Compact talaga ang design ng K375S at gaya ng sabi ko kanina ay napaka-portable.
Ang plano ko dito ay maging dedicated keyboard ng tablet. I-connect na natin yung keyboard sa tablet. I-turn on muna yung Bluetooth at ganun din yung keyboard. Pumili kung saan i-assign yung device sa switch. I-long press lang ng mga 3 seconds at pag nagbiblink ka ng mabilis ay naka-pairing mode na ito. Dito sa sample ko ay sinet ko itong tablet sa number 1. Itong unifying receiver ay hanggang 10 meters ang wireless range. Plug and play na ito and no additional driver required. Alam nyo ba na maaari kayong mag-connect ng hanggang sa 6 na Logitech peripherals sa isang receiver gamit ang software na Unifying Multi-Connect Utility. Pero take note na di kasama yung mga Lightspeed enabled input devices gaya ng G613 ko. Meron silang special receiver. Try na natin kung seamless talaga yung pag-switch ng devices gamit itong keyboard. Dumako na tayo dito sa phone holder. Halos parehas lang sila ng design at yung materials na ginamit. Ang pinagkaiba lang nila ay yung tone ng kulay. Sa G613 ay logo at sa K375S ay buong word na Logitech. Isa pa ay rounded ang edges ng luma ko kesa dito sa bago. Pareho silang may non-slip rubber sa ilalim pero parang tinipid itong nasa K375S dahil yung mga gilid lang ang meron. Gayunpaman ay stable pa rin ito at it serves its purpose. Isa pang maganda sa holder na to ay may notch sa gitna para di matakpan yung home button. Magkano ba natin nakuha itong Logitech K375S wireless keyboard and stand combo? Nabili natin ito sa Shopee sa halagang 1,195 pesos lamang. Ilalagay ko sa description box ang link. Ayan, mukhang mas magiging productive ako dito sa bago nating keyboard. Ayos na ayos siya pang multitasking. Pero love ko pa rin talaga yung G613 ko. Pang substitute lang itong K375S. Pero ang pinakapanalo sa lahat ay ang ating bagong tablet stand. Designed talaga to optimize desk space. Saludos! At dyan nagtatapos ang ating pagtuklas. Ito muli si Curious Kid, ang nagpapaalala na lahat ay kayang-kayang gawin sa pagiging malikhain at kung ikaw ay sisipagin. Hanggang sa susunod na pag-uusisa mga bata. Adios!